Samantala, idol, pagbabantay sa mga baybayin iginit po kasunod po ng 13.6 milyong halaga po ng palutang-lutang na ilegal na droga sa baybayin ng Ilocos Norte. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Hinimok ng Police Regional Office 1 ang publiko sa maagap ng pagbabantay at pagkikipag-ugnayan sa otoridad kasunod ng 13.6 million pesos na halaga ng palutang-lutang na ilegal na droga sa Ilocos Norte kahapon. Ayon sa tanggapan, muling nakatagpo ang ilang mangingisda ng mga package na may lamang hinihinalang droga sa baybayin ng Paway at Lawag City sa Ilocos Norte. Nalambat ng mga mangingisda ang package na may retrato ng prutas na durian, kalakip ang Chinese characters at may kabuuang halaga na 13.6 million pesos sa loob lamang ng isang araw. Ayon sa tanggapan, posibleng ginagamit ng mga drug traffickers ang mga baybayin sa hilagang bahagi upang maipuslit ang mga kontrabando sa bansa. Patuloy naman ang pinaigting na investigasyon at maritime patrols ng mga law enforcement agencies upang matutukan ang serye ng pagkakatagpo ng illegal na droga. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.